Uli ka! Nahuli rin kita! Grabe, laki na naman! Oh! Yeah! Ay, grabe! Ay, nakuha ko sana. Ay, Lord, nakuha ko po. Ay, grabe no! Oh! Anda ko laon, marayo! Anda ko laon naman yun. Oh! Ah! Oh, grabe, ang laki! O, yung isa pa! Mamaya, masyado ka. Kaya taga-balatan oh. Taga-iwasan. Yan. Yan, yan, amigo! Yan, amigo! Huli! Ganda ng lubog! Huli! Ay, grabe ka, Noy! Naglubo, siya, nagbula-bula! Dalag yan, Noy, dalag! Dalag yan! Ay, ang laki palang tilapia! Kala ko dalag! Grabe! Ayan ka, Choy, yan, sila yan! Oh! Oh, oh, di ba? Ganda. Oh, yan na. Oh, yan na naman. Huli na naman. Pulahan pa. Ah, pula naman. Uy. Hihi. Kachoy. Yan, dagdagan natin si Kachoy Mart. Dagdagan natin si Kachoy Mart. Si Manoy naman, Trid. Ano, meron siyang uli si Amigo. Ayan, bigyan siya ng dalawa pa. San Benito, ilalim niyo po ako sa makamandag mong alaga. Di natin ma-encounter mga ito yung ano dito. Yung sinasabi ni Manoy Vic na kubra daw. Diyos ko, wag naman po sana, Lord. Dito tayo mga ito sa sa kabilang side ng Wonder Ilog. Good morning, good morning, good morning. Pahinga muna tayo mga toy. Kaya mga toy fishing spot natin. Dito tayo mga toy sa may sa kabilang side, sa may kaliwa pagpapunta tayo ng Wonder Ilog. Mega love shoutout nga pala kay Manoy ni Noel Cruz. Mega love shoutout sa iyo Manoy. Ay, pagalo na Manoy. At siyempre sa mga kaibanan niya sa trabaho diyan sa China. Maraming salamat Manoy sa pasalubong ng nakaraang bakasyon mo. Ingat ka dyan Manoy. So yun, tara mga toy, update ko na lang kayo mga toy pagdating doon sa fishing spot natin. Mahaba-haba pa yung lalakarin natin mga toy. Yan o. Di natin kasama si Manoy Vic, pumunta na Subay. Hindi kami nagkaintindihan sa chat. Nagpa sa akin, sabi nga di na daw tuloy, tapos biglang ito nabasa ko yung paggising ko ay tuloy daw siya sa Subay. Yun, sana marami ka dyan Manoy. Shoutout kay kay Talimpits at kay kay Mark Gondra. So yun, saka na lang tayo dun mga kapupukol. Mga kachoy. Nagumpukan kayo diyan, ang dami nitong spot. may tumawid daw nitong kubra. Sabi naman Manoy Vic. Pero takot yan, sa ampas-ampasin mo lang to. Pwede na. Di na basa yung paa ko. Dito kursada ko sa Di, doon ako sinasabi mo. Malay mo lang, ikaw yung guardian angel ko. Meron na? Ay, salamat sa Diyos. Woo! Si Manoy Vic na tuloy sa Subay. Kausap ko kagabi, sabi hindi muna daw. Tapos biglang nagbago. Paggising ko, pagtingin ko sa cellphone, mayroon ng chat. Si Manoy Vic tuloy. Yan, shoutout mga tayo sa mga Tisoy Anglers. Yan, shoutout. Yan shoutout sa kanilang hiti, si Joel San Jose. Surveyin ka mga ito para susunod. Para alam natin mga tayo kung saan yung mga pwedeng ispatan ng mga anglers.
Ito malabo dito mga toy, mababaw pagdadalag po pwede dito. Huh. Tabi-tabi po. Grabe. Hirap parating tong dulo ng Wonder Ilog mga toy. Sana ano, sana maganda tong ano, adventures natin mga toy, no? Dito tayo mga toy, sa may ano, mayroong ditong ano, kubo-kubo na nasira oh. Tabi-tabi po, makipahinga lang po sa saglit. Ang init mga toy. Dala kayo ng ano, maraming tubig. A few moments later. Ganda na ng huli ko mga toy, nag-warm up na ako. Ayos na, nakapag-warm up na mga toy. Ganda ng huli ko mga toy. Diba? Nakalima na agad ako mga toy. Yan na naman mga toy. Ay, isa. Huli na naman. Grabe, laki mga toy. Laki. Hirap na lang ng spot. Laki na naman. Ito kayo. Punta na laki. Maray. Grabe, ang dami lalaki pati. Same size. Grabe. Naku. Thank you mga palagi Manay Noel sa ano kanina, sinalo ko, ang laki nang nahuli niya. Pamati ang dami ko nahuli kaagad. Nakapag warm up na. Ayan na naman, yung isa na naman. Yan na naman. Ang laki, tuwara. Ang laki. Ay, tuwara. Naging plastic man. Tuwara sa yun. Grabe na agad na ako mga toy. Sayang, dapat nakapag-video agad ako kanina. Nag-warm up pa lang Talaga naman. Rumatsado bigla Nangangatog kamay ko mga toy. Yun kabingwit. Yung kabiwas. Insa anglers. Ay, sayang si Manoy Vic. Nangangatog pa rin yung kamay ko. Mariusip talaga. Ay, naku, kung na-feel nyo lang mga toy, kanina talaga yung ano ko, biwas. Diyos ko, talaga. Dapat pala talaga, video ka agad. Dapat pala, ginaya ko si Kabiwas. Video ka agad. Yun Kachoy Michael Kachoy Ronnie. Naku, sigurado to. May BSF na rin pala doon natin yung kagat mga taga Tisoy. Mga Tisoy anglers doon, BSF yung pain nila. Tapos bulats, kumagat na rin sa BSF. Kumusta po? Nakadakul na ko. Ito, dakula na. Lalaki Sumarusin na. Napamura pati si Manoy. Dito. Awan-awanin mo sa Nanoy. Ano, Jay? Nagparaw ba't bugay ka, Jay? Tinan mo, kahit di naman, iganon mo na, pukul mo na yan dyan. Ito pa ko na ito para hindi mahirapan. Yan. Grabe, biglang dumawi, sa gilid lang yan. Yan. Tabi-tabihin lang natin dito sa gilid. Maganda na pala rito, Ganda na. Biglang dumawi kanina. Ano ang dara mo? May dala-dala ka kasi. Ano ang kabayo bagaan? Bagal. May kabayo kasing dala. Dapat umakas ka dyan. Ang hirap talaga ito. Ang hirap talaga magawa ng spot. Ano? Sabi ko sa inyo, load na kayo kagad kanina. Buray, dakulo, magaril.
Iyawin mo na, tama-tama to dyan sa ano, Ridors yung dala. Meron na kasi mga kasi dala-dalo. Aguroy talaga. Nako, yung damit ko. Ang dami oh. Grabe lalaki pati. Biglang dumawi ay. Nako, wala nga. Ipukol mo na sana ano, bahay na ba? Ano ba? Bulabog. Oo. Pukulan mo na sana. Malalim pala. Karom. Pero na ugasan na di ko bitin ko ta. Nabulaboy bagadi. Mabubulabog kasi. Magaling na. Saan? Saan kayo doon? Bo, ayun, ganda rin yung spot. May nagparamdam naman ay. Wala pa. Ang mahal pa ng gasolina. Tapos, kamura-mura ng tilapia. Di na no, di pa mabumili. Si Jay tuloy yun. Ang sarap kaya makahila lang tilapia. Tama, si Iton. Amo na. Lamot ako. Amo na yan. Ay, banani kulog, aray ko. Nako. May bula na mga ito. Bagan diesel. Kama na kagasolina. Pag inom na sana kita din mo pagkas. Agoy. Kama na kagasolina. Si diesel lang pila na lang. Ano yung camera? Buray ka kadi. Ali. Tuta, di na magaling na. Buna ako. Nakapila na ka na rin, nakairal na ka ta. Dabangan niya ako kaya nagpersangan ako sa dito. Buray kang mas. Para ko, buray kang mas Iton. Nagtulog pa lang ako sa bago kanimo. Dapat pala. Sino sa nakita kita? Sabi ko kaliwang spot. Ano ba yung mga nagpapa? Oo, mo na ba alas na ibibigad to nabot ako. Sabi ko baga, unduwi na ako. Pag sabi mo on the way, nakaiga pa ako. Oh, ay! Ano ton? Bagani. Makulo, ano ka matibo. Nag-remove na kaya ko nung. Okay na yun, doon nakabatong ka naman eh. Dey, nakadaya na. Nakabatong ka. Ito. Maray kang masitan dodoy. Lulok pa. Baka yun ang kumagat sa akin kanina. Ayan, huli. Dura, ay, so sayang. Grabe, laki ng loroy. Napirsa no. Sayang no. Sayang. Kung saan kasi nagpupunta yung may-ari. Grabe ay. Sayang no. Kitang-kita ko na. Balaktot na no. Palagay mo kasi mga ilang ilang ano yung finger. Four lang daw. Ang ganda nun no. Balaktot na eh. Dito lang mga tayo, dito lang talaga dito. Yan. Diyan lang talaga yung isda. Kita na galaw eh. Ano lang yan. Kala ko nun. Tinakbo na rin. Nag-i-enjoy dun sa kwentuhan. Nakahuli ng ano si ano na yan. Dito o kanduli? Kanduli. Ang laki nun no. Tinakbo yung iyo eh. Taba pati yung isda ay ng tilapia. Diyan lang yan. Bakit dumawi pa ulit? Yan lang ako dito. Dito ko sa gilid na to. Nakadalawa rin ako dito sa gilid na to mga to. Yan. Yan. Yan na naman. Oh, laki na naman. No. Grabe, dabis talaga tong tao to. Bulati, nunoy. Oh, dakula. Yan oh. Yan oh. Sana makadami sila. Pag hindi na sila nakahuli, party-partyin ko na lang tumatay. Marami rin sila. Pero dadawi yan, sigurado to. Oo. Kaaga-aga pa.
Uy. Akala ko kinagat na naman yung isa. Ito yung kinagat eh. Ito yung kinagat yung sa kabila. Lumipat. Lumipat. Siguro na wala itong ano, bullets. Yan natin. Pagpalitin natin mga toy. Para na yung swerte. O yun, meron na. Meron na. Patingin. Oo, sabi ko sa'yo. Uragon talaga yung taga-Bulaay. Ay, taga-Balatan pala. Joke sila. Gabi na naman taga-Bula. Hello mga amigo. Nakarami na yan. Nakawalo na ako noy. First catch ako eh, kaduli. Mangon, sige daw. Uy to. Ayos na. Wala ang karan mo. Pang banyera yan. Pang banyera. Madali mo yan. Dakol-dakol mo katay drive. Sayang kumagat kasi no? Hindi na naabutan. Maurag talaga yung taga-Balatan. Pista ba ka dumanoy? Ngunyan. Naalala ko talaga si kasi yun eh. Si Oscar, ni Manoy Oscar. Kakatawa mga ano yun. Racing banding eh. Oh, yan na naman. Huli na naman. Pulahan pa. Ah, pula naman. Uy. Hihi. Kacay. Kacay, ikaw na nga dito ulit para makakuha ka. Doon na lang ako sa kanila. Wala. Para makabilo ka. Gamitin mo isa ka. Isang taw-taw. Oo. Doon ako makatay sa ano, sila amigo para makapisto si kasi dito ng sulid. Ang ganda ng dawi dyan. Oh, grabe mga tiyo. Bigay natin kasi yung spot para makabilo. Ito kasi gamitin mo to isa. Ano lang, pagka ganyan ginapitikin mo lang konti. Oh, mahirap talaga ano dyan. Hirap yung gantumay. Oh. Ano yan, binigay ni Manoy ano? Yung pasalubong sa akin ni ano? Ni Manoy Noel. Oh, pag malaki. Tayo mati. Dito lang. Para makabilo ka dyan. Nakarami na rin ako eh. Ang hirap maghanap ng spot ngayon oh. Ganda pa rin talaga pagka tag-ulan. Malalim tubig. Ay, sa likod. Ay, sa Wawa. Maganda rin dun. Sa may Coast Guard no? Ay, sa Tambak kasi maganda rin dun. Dun ako nakarami din. Pabutom sit up. Yung bagong kalsada doon. Oh, maalikabok nga lang. Yan mga katayo. Dito natin. Pinabilo kasi kasi ano doon. Ano mga katayo, para makahuli naman siya ng malalaki. Tapos pinairam ko rin yung isa. Ah, may sticker tayo dyan. Dito natin mga katayo. Akakaglang ko, ihapon ko. Mga nagre-release lang doon sila si kuha ba sikat sa tungwanoy si Kamas ano Kamarka si ano sikat ngayon nguwan sa to si Kamaskada ayun Kamaskada Isa na ba ito mama? sige sana pati Isa na ba? pamutos sige pamutos
Ikat sa'yo. Kasi ka mas kada ha. Napag-bisarahan na mo ikaw. Kakuha pati. Nagmamamamani ka. Ay, di ako nagmama. Kwadto na doon. Nalilibong ako. Ito na. Daan na naman, Doy. Ano nangyari? Ah, talagang bantayan ko na nga lang to ito. Ang ganda ng takbo eh. Ah, ano ton? Dakulo, Doy. Ano yan? Tilapia ba gano'y? Saro ka na. Ano mo? Noy? Sayang yan. Ano mo? Oh, yun oh. Oh, grabe, ang laki. Oh, yung isa pa. Mamaya, masyado ka. Oh, shout out no. Shout out. Sa taga-Balatan oh. Taga-Luwasan. Yan. Yan, shout out nga pala sa mga kapinsanan ko yan, mga ano, barila. Amo, Yan. Sila Manoy. si nagtitin sa tuwa, mga hardware. Amo. Labagat ko. Amo po. Amo po. Ligpit. Sabi ko sa'yo, dakuluan eh. 2 beses na ako kinalagkad yung floater ko dito. Oh, di ba? Oh, di ba? Woo! Oh, di ba? Sabi ko na nga ba? Ay, nawala na. Ay. Oh. Ay, Noy. Ay, daki. Ang laki, Noy. Ang laki. Uy. Ay. Aray ko. Yun, nakuha. Ay, sumuntik na. Woo! Ay, kahit saan talaga pumunta. Kahit sari ka mag-iyan ka sa tubulan. Nagpangabot tong mga Bicolano dito mga tayo. Gawa sari ka mag-iyan man ako. Sabi ko sa 2 beses na tumira sa akin eh. Muntik pa nga ako dito tapilok ko. Ano, butang mo dyan. Oh. Hindi yun, mamaya bigyan natin si Manoy. Lahat kayo magkakaroon. Hindi kayo mawawalan. Grabe, ganda ng Manoy. Bibigyan natin sila mga to para lahat happy. Ganda mga to eh. Spot namin ni Kabiwas to eh. Ganda ng hotak pati. Pag ganyan oh. Pag ganyan hotak. Pagharog ka di oh. Sikat ka, nakakaulit sa spot na yun. Pinagalingan mo. Maganda rin sa ano na yun. Pinabilo ka na dyan para para di mo pagparabayabasan Dodoy. Renti yan. Binayabas mo na naman ako. Rogado ti water really ay. Dito lang mga toy oh. Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko meron nga talaga eh. Pero kung gusto ang subago pa, tunan mo sana ako man. Nako, oh yun, huli. Huli. Sabi ko na nga ba, huli yun. Oh, ay hindi dyan kaya ano. Si Boss Joel ko piston niya bukas. Para maka-explain. Doon ako sa una-unahan konti. Oh, papasukin daw ni Boss Joel yan bukas. Yan ano mga tayo, meron na naman oh. Oh, yan na naman. Oh, grabe tinak mo. Doy. Akala ko sobrang lang. Tinakbo niya. Oh, walang tingga. Nakuha ni amigo yung diskarte natin. Walang tingga kasi yung matay. Tapos sensitive floater. Ayan o. Oo. Ano? Diyan mo muna para party. Oh, party natin mamaya. Ang dami na ako huli. Ay, salamat talaga. Update to mga tayo sa dulo ng Wonder Ilog sa bandang kaliwa.
Bigyan natin sila. Sila Boss Jewel doon, nakakahuli ka sila doon? Siguro sa bulati. Ito may gawin yung bulati. Tilapia, kapalit bulat. Sabi ko na nga, dito lag doy, no? Ano? Ito lang mo daw, may dalag naman. Oy, tama raw dito sa Roy. Ay, ako dito. Ano, doy, ito ako sa magsinakasi. Hindi. Nagpapabakal na. Oh, ito naman. Jokes lang. Dito lang talaga, oh. Anting-anting daw sa mati. Wala, ah. Kala ko sobrang laki, oh. Tinakbo pa ganun, oh. Pakanan. Pa ganun, oh. Binayabas niyo na trip. Oh, tilapia. Uli na naman. Grabe talaga si Nuno. Galing talaga tong taga-balatan. Pinagbabalatan na tong mga tilapia dito. Alam mo kagat na nanay. Ay, dakulo pati noy. Butay, sana natin sa ano, inihaw. Taba, oh. Taba. Bayabasin mga amigo. Nayakin mga tayo doon sa kabila, ay kitang kita naman yung ano. Grabe, dalawang strike kanina, pangatlong strike huli ko eh. Paano? Dadakula. Ay, si Bossing ay. Ilang taon na po? 62. 62. Grabe. Baby face Nunoy. Grabe talaga ang iwaga ng fishing mga katoy. Oh, di ba mga katoy? Mamishing na kayo. Fishing na kayo, hindi puro trabaho. Missing na kayo. Oh. Tumandagan. Oh, yan oh. Di ba seryoso? Hindi pa ka seryoso sa trabaho. Ayan na naman. Hindi mo lang ganoy. Ay sus, Mariosep. Woo! Sayang. Ganda ba gano'n, no? Ayun na naman, di ko makalimutan na naman yung panaginip ko yun. Ganda. Ganda ng takbo mga toy. Sabi ko sa inyo mga toy. Ayun, malalaking kibit yung gano'n. Ganda ng size nun. Talagang napakaliit lang palubog. So, nakagat dun amigo. So, yung gandang size dun. Yung size natin ng hook natin, ano yan? 9 lang, 9. Yan, size 9 lang. Pero mas maganda dito 10 talaga. Maliit lang na tinga. Napakaliit lang yan. Alam mo yung ano? Bibili na isa eh. Yung Nakamtaman lang yun. Meron ako nun. oo. Ano to yung sa sa pamante? Pagtatluin mo yung tingga nun. Yun, sakto yan yan. Iyan mo sa akin yung link ha. Ayan o kita no. Ganda na yung mga to, yung sensitive floater kasi to eh. Sayang ah. Oh, diretso lunok yan eh. Hindi magdalawang isip yan eh. Yan, amigo, kinakagat mo to eh. Hilahin mo na puti. Ayan. Isa pa. Ayan eh. Mamaya. Yan amigo. Huli. Ganda ng lubog. Huli. Ay, grabe ka noy. Nagano siya, nagbula-bula. Dalag yan oy, dalag yan. Ay, ang laki palang tilapia. Kala ko dalag. Grabe. Nabayaba sa taga-balatan. Nabayaba sa taga-balatan. Kakatuwa talaga tong spot dito. Talagang kagata na mga to eh. Lusong ka nga lang. Oo? Talaga, hanggang ngita. Ang wala naman ito. Hindi, nakakatakot dito kung kung may ahas ba doon. So magdasal muna kayo dito bago pumunta. Oo, dapat yan. Chap-chapan natin Wala lang tayong pantabas eh. Akala ko amigo, akala ko yung tawag ito, yung dalag ba? Kasi bumula yung ilalim eh.
Kasi nagto, tapos nang burak-burak na. Bisa na si Chad. Kachay, ano? Maganda ng bakbakan sa dulo. Ah, ano, kakatalikod ko lang. Ala, meron na naman. Ah, grabe, ang laki. Ah, grabe, ang laki, oh. Sige, no. Sige. Rasa, ano, no. Butungan mo na. Di man mapuputulan. Ala. Dakuluan. Kunta pa, ami panalo ako dito. Ano baga, nakulo baga. Nakulo kanduli. Ay! Soray. Grabe mo kapasag, ay. Wow, nali. Buha. Hindi naman baga kaya ka-relax mo di oy. Ganda lang nga rin. Kinuha ko na mga tuyo ano. Bay. Ano natin to? Karirin na natin dito. Ay, kinakagat na. Yan na. Yan na naman. Ay, sus! Nalaglag. Ay, nalaglag. Nalaglag. Kanugo na eh. Ano dito bagkap? Hindi pa kasi, no? Hindi pa na ano, no? Hindi pa nag... Kanugo? Kanugon. Nagpaparakubog-kubog kaya ano. Di ba sang kinaganyan, oh? Uli ka! Nahuli rin kita! Grabe, laki na naman! Oh! Yeah! Ay, grabe! Ay, nakuha ko sana. Ay, Lord, nakuha ko po. Ay, grabe, no! Oh! Ang dakulaon, marayo! Ang dakulao naman yun. Pangatlo na tunoy na ano, nakawala. Buray. Oh, Diyos ko, Lord, thank you, Lord. Aray ko, kulog. Ay, kulog. Ayun na. Buray, no? Ay, duwag, no? Yan, no? Ay! Yan, no? Grabe, lunok na lunok. Oh. Ibigay ko kita ano to. Kachoyan, no? Yun ang request mo. Kachoyan. Oh, bigay ko sa ito. Oh, di ba? Tingnan natin, update tayo sa huli natin mga tayo. Tingnan natin. Ano yun? Dakula. Hindi ko kaya ako. Kachoyan. Ganda ng atak. 3 beses na kumakat eh. Pangatlo, ay pangapat, huli na. Mga tayo. Ito mga tayo yung huli ko. Di kasi umalis dito sa spot na to. Ang ganda ng huli ko rito pa yun eh. Boss Joel! Dakula! Oh, grabe. Kasi ano, ibigyan kita ng ano. Ito. Eh, ganda mga to. Oh, ganda. Oh. Yun, tama na tumatay. Yung iba, inaayuda ko na ibang huli ko eh. Bibigyan ko rin sila nito. Ibang huli ko, ibigay ko rin sa kanila. Kung sino yung pinakamaliit na, pinakakunti na huli. Yan. Ganda oh. Ay, salamat po. Mga buhay pa oh. Thank you Lord. Ay, salamat po. Ito ba yung garra? Nakatumba na isang floater natin. Yan. Lusungin na natin to. Ganun din. Magbibintangan tayo eh. Uy, bakit ayaw mo tumayo? Ay. Oh. Parang inuuga na naman oh. Ah. Diba? Hindi. Huwag kang magbibiro, Dodong. Yun. Dapat mahabang taw-taw dito ng dala ko. Di dinardiretso. Ayun, nandyan pa. Andyan pa, Nuno. Wala ka, tura. Wala ka. Wala ka. Uy. Nako, nalaglag. Sayang, hirap kasi ng spot mga tayo. Ay. Sabitan kasi nagsarabudan. Sayang ah. Wala na. Wala na. Bagay, buhay naman yun mga to eh. Hindi nakapanghinayang yun kasi buhay naman nun oh.
Huwag lang mamatay. Ito, may ito. Grabe. Sabi ko na nga ba, mayroon pa eh. Pag alis niya, tsaka naman kumagat. Mayroon pa talaga dyan. Nipis lang ng ano ko. Ayun. Sige, yan na muna kayo. Nakakuha si Kachichad. Ha? Buntis. Puta, ilang buwan? Dakula. Candle lights na naman. Pero kung malaki, ayos na. Malaki naman, ayos na yan. Malaking kanduli mga to. Pahinga mo tayo saglit. Nakikita ko na mga to yung takbuhin ko na lang yung floater ko doon. Ito lang. Laki ng hito. Ang laki. Ang laki. Ang laki. Ang laki ng hito. Ay. Sana makuha, Lord. Congrats, no. Tagabalatan iton. Tagabalatan iton. Huli. Ay. Buti na lang. To the race ko si Kachichad. Ay. Buti na lang. Ay, panalo ka, Choy. Thank you, Choy Noel, sa panalo. Malaking tulong talaga na sa amin. Ay, maurog si Nuno ay. Amo tunor ako na iwon. Ito na risk si Kachichad. Ang bilis. Hindi wala makawala to. Malupit talaga. Ano talaga pagkahito. Kala ko na naman ay dakulong tilapia no. Ate huli. Sabi ko sa iyo kasi. Ano? Yung salok, andyan ba? Kasi pare ano naman. Ay, nilusong talaga ni Nuno. Nilusong ni Kachichad. Nilusong. Natyagaan mo talaga. Ay, ganda. Yan mo na, baka mamaya kawala pa. Ay, salamat. Kuha. Taba. Oh. Kasi nilusong niya talaga. Nilusong niya. Ganyan din kayo na sa akin. Sumasabit talaga rin. Taw-taw na kadali. Kaya talaga yung taw-taw eh. Kailangan daw kasi bossing maglusong din eh. Naman nuyo. Ito na to. Hagat ba to? Ito na. Uy, sus! Sala mo eh. Sala. Hito na naman. Sana. Teka lang. Ay, naku. Teka lang, Noy. Hito, nakita ko. Ay. Kala ko, hito na naman. Ba't parang hito na? Yung ulo nakita ko. Talagang pinapasiklaban mo kami Aman montaro na ito, rakop mo. Dakulo pati na eh. Oo. Pero na. Lima na. Manmontaraw, hiling-montaraw. Uy, ta. Nakakaano man. Unti-unti nga ni. Amo iton. Oh, kaka di nakalak yun. Boss Smart! Original? Taw-taw lang talaga matindi. Chad ako ng chad. Smart pala. Nakagat na naman. Huwag muna ka tayo. Ayan ka tayo. Yan sila yan. Oh! Di ba? Ganda. Ayan galing. Huwag na muna umuwi. Kakahuli pa siya. Magaling pa ito siya si Mart.
Chad ako ng Chad, Mark pala. Ayan na, talagang uuwi na tayo. Gusto talaga ni ano oh. Isa-isahin niya. Sabay na tayo kasi ito no, maglakad tayo papunta ron. Ayan mga tayo. Ganda ng spot doon mga tayo, saka dito tayo na. Ayan si Katoy Mart. Pinabilo ko rito. Meron din, nakailang piraso ka dyan Katoy? Apat din, ayos na. Ito yung uling niya mga tayo. Oh. Oo, ganda rin pala oh. Lalaki ng ganda uli na nakauling mo no? Ayan mga tayo. Ito yung huli ko. Dagdagan mo yung Katoy. Sa'yo. Dagdagan mo kaya ito. Yung iyo. Yan oh, dami mga tayo. Ah. Dagdagan natin yung Katoy Mart. Dagdagan natin si Katoy Mart. Si Manoy naman trade. Ano, meron siyang uli si Amigo. Ayan. Bigyan siya ng dalawa pa. Ayan, okay na yan. Ayan. Ayan ang shoutout Katoy Mart. Oo, sige. Si Amigo, andun mo tayo. Katoy trade. Oy, si Master. Nakasakay na, tama yan. Isa-isa lang. Next. Ayan mga tayo, sa dulo ng Wonder Ilog kami sa bandang kaliwa. Mas mag-iingat na kayo dyan mga tayo kasi matsukal. Yun lang mga tayo no. Shoutout sa mga nakasama dito sa Amigo, Katoy Mart. Ano pangalan ni ano? Noy? Si tatay? Ayan. Si tatay Arnold yun. Andun na. Si Amigo ando. Ay si Joel ando. Oh, kumagat pa ulit. Katoy trade. Ano tayo? Si Manoy. Si Trip, Manoy. Ayan. Lambar na huling mo. Kahit ito pa. Ay. Maganda dito ang kayo ng ati. Maaga oh. Takbo-takbo ko eh. So yun lang natin no. Surag ko na rin taga-balatan yung mamiwas. Oh yan. Huli natin. O ano, mamaya-maya ka pa? Kakatakot kasi yung dadaan natin, masukal eh. Baka muna tayo dito ng ano, naku, delikado. Sa'yo. Ay, bigyan kita ng dalawang piraso na tilaps. Ayun mga tayo, no? Bigyan pa natin si kabayan ng dalawang piraso. Yun, maraming salamat mga tayo. Thank you so much. Wonder Ilog spot sa dulo, bandang kaliwa. Ayan ang ating huli mga Katoy natira. Ayan o. Oh, isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Oh, yan ang unang huli ko mga Katoy. Arroyo. 5. Grabe o. 6. Oh, yun mga Katoy. Grabe, ang laki. So, ayan, 6 na lang mga Katoy. Yung iba nito mga Katoy ay pinamigay ko doon sa mga kasamaan kong kukunti yung huli. Yan. Share the blessing nga ika mga Katoy, no? So, yun. Pakul na mga Katoy. Wonder Ilog lang yan. Thank you Lord. At thank you mga Katoy sa ating mga silent viewers, supporters. Thank you po.